Mams! Gandang gabi. So ngayon, si Scarlett ay naiwan muna sa hotel gawa ng tulog na tulog siya. Yun nga, bumabawi ng kanyang pagod sa biyahe mula sa Davao. At ngayong gabi, nandito kami sa Bonas Chowlong. Ay, masyadong matingkad yung ilaw nyo sa ito na lang. Ang Bonas Chowlong. Isa to sa pinaka-famous, sikat na sikat talaga na kainan ng Chowlong dito sa Puerto Princesa. And this is a Vietnamese rice noodles. So, kapag nagpupunta ako talaga ng Palawan, hindi pwedeng hindi ako kakain dito. So, ito yung, ayan, meron siya tayong beef stew with noodles. Meron pork buto-buto, chicken, at may mga side dish siya gaya ng garlic French bread. Meron chicken, ay may palaman na siya. Ayan. So, pipili na tayo. Dapat try natin kay Gwen. First time mo ba yung matitikman? Natikman mo na before? Halika na. Na-miss ko yung ano ba? Parang gusto ko yung beef stew with noodles. So, andito yung mga prices, yung mga presyo niya ng ating mga noodles. May French. May egg and tuna milk, no? Social. Parang dati mga wala pa sa 100 yan before. Grabe, no? Makita ko ay nakakain ba? Ganda ngayon. Ikaw, matulong mo yung ano mo. So, ngayon, we will be having our dinner. Ito yung pinaka-dinner na. Bawal pa naman ako sa Saan ka na naman bawal? Arbo. Ang dami na mong bawal. Ay, sa'yo. Sarah ka. Hindi ba pala yan? Alam mo, tuwing nagpupunta ko talaga ako dito, hindi pwedeng hindi ako kumakain ng chowder. Kasi simula na nag-start, napupunta ako dito, nag-stay ako for 3 years. For 3 years. Kasi umuwi pa ako ng nag-2011, nagbago. Kasi ganun ako. Kasi 2011 kami ni Daddy Alex, nakakilala. Siya yung nag-stay ako sa Baguio. 2009, 2010, mga ganun yun. Yan dito. Kasi nagtagal din ako dito. Sobra. Sobra. Ang daming masasarap na food, ang daming magagandang lugar. Para din siyang actually, para din siyang Mindanao. Na kapag pumunta ka dito sa Palawan, kailangan lahat, kapuntahan mo kasi sayang mo dito sa Mindanao. Parang Eto na! Wow! Namiss ko to. Grabe. Yan, meron silang ganito. Yung meat. Wala kayong meat. Thank you. Ay! Yung bread ata. Sunod lang po. Thank you. So, meron silang kalamansi. Pwede kayo magandang kalamansi. Depende sa inyo ha, kung anong kayo. laki pala nito. Diba? And ang dami niya talaga lang. Na-miss ko talaga. Sa pagkain, nakubala na kayo dyan mga. And pwede tayo maglagay ng to. Or ano ba to? Gusto mo? Bean sprout. Bean sprout. Nakaka-proud. So, ito na guys, yung in-order natin na beef stew or chaolong. Chaolong. So, ang ito napili siyang namin kulay. beef stew. Ayan yung kulay. Kulay ang syempre. Bango. The aroma is very aromatic. Ah, And lalagyan natin siya na meron siya 2, 3, 4, Wow. 4, bean sprout. 4 na beans.
cubes. Longgos sprout. Tapos, calamansi. Ha? Calamansi. Pwede ba tulad din ng ano? Yeah, pwede, Popcorn. depende sa'yo, pwede mo lagyan ng Pepper. paminta, toyo, depende sa panlasa mo. Kakatching talaga yung mga paminta. And ito yung noodles niya guys. Kulay green. Sipin-sipin. Ang ganda yun. Parang ganito rin yung itsura ng tamilok. Parang ganito rin. Tapos yung lalaki mo siya. Ito lang, 3 piraso. Tapos yung apat 3 piraso. for 8 cubes. So, first taste para sa inyo. Sarap. Gusto talaga yung lasa. At least yung nilagay nila na star anise, hindi masyado matapang. Nakakain. Kasi may iba na ayaw, di ba? Ayaw ko talaga. May iba. Gaya mo nga na ayaw na star anise. Sarap. Hintayin natin yung partner kasi may tinapay ba yun. Dito sa Puerto Princesa, nagkalat ko dito, marami tong store na makakainan dito. Parang sa Batangas, di ba, yung Longin, ano ba yung pinag-aalawan nila rin? Boto. Boto, Batangas, ganyan. Dito naman, Shaolong. I love it. Actually, meron tong partner, mamaya. Yun yung in-order namin, yung garlic bread. Ang sarap. Sa lahat ng mga napuntahan ko sa Pilipinas, ng mga may pinagmamalaki na to. Actually, hindi naman to Pinoy version na to. Kasi nag-originate kasi ito na to sa Vietnam. So, hinanap ko to noon sa Vietnam, noon nag-Vietnam ko. Ayun nga pala. Hinanap ko, authentic. Iba talaga yung ano nila. Yung lasa dito is walang Islamese. Walang yun. Para mas masarap yung kain. Nakuha na ko sa'yo. Hindi na lang yung natira. Sarap ng sabaw. May pagka, ano siya. May pagka matamis. Ayun. 7 This is it. Uy, amoy na amoy ko yung bawang. Sarap. Ito na yung garlic bread na pa. Partner talaga. Oh, diba? Ewan ko na lang kung maghanap pa tayo ng rice nito. Tsaka na kayo. Dati malilit lang yung bread nila eh, parang hotdog sandwich. Tapos, ang daming garlic. Totoo. So, healthy ito kasi may garlic. Sarap. Napakasarap. Nasasok ko siya sa bang. Laki o dalawa. Parang itong buong branches na tinapay. Tinapay. Or branches bread and French bread. Napakarami
maraming kumakain po dito. Lalo pag sa hapon. Tingnan niyo siya, asosyo na yan. Kaya marami pa rin kumakain. Yung noodles nila is rice. Yeah. Rice noodles. Di parang kumain ka na rin ng dalawang kilong rice. Ha? Dalawang cake. Bawal ka naman sa akin. Pero, get shit day kayo. Wala na pipilitan na. Kasi tinapay talaga ako. Ang daming bawang. Ito kasi yung panangga nila sa umay dito. Para hindi ka maumay, diba? Manamis-namis siya. Para hindi ka maumay, nilagyan nila ng garlic. Naalala ko dati, ang favorite namin kainan nito, yung sa tapat ng airport. Kasi meron dyan yung hilera ng airport. Sarap. Manati ng baka. Lambot. Yung baka, 3 years na yung pinilang ko. So, Grabe, no? Kaya pag nandito ka sa Puerto Princesa, siguro din mo lang matitikman yung chow. tinapay na malaki. Perfect. May pagka-healthy naman siya kasi may mga beans naman siya na fry. Healthy siya pero magkaka-doubt ka naman afterwards. Kasi yung beef, mataas din ito. Sa mga nagtatanong, ang alam ko lang ha, dito lang po sa Puerto Princesa City. Kasi ano lang may kami. Hindi ko alam sa ibang bayan. Sulit yung 150 nyo guys. Kamusta siya? Dami mo babalik tuloy sa akin. Ito may mga memories na nangyayari. Kasi noon, nag-ano talaga to, mga madaling araw. Kasi yung mga nag-iinuman, ito ang pinupuntahan. Mga chowlongan, kasi ito may mga may sabaw, may soup.
masarap yung luto-luto. Meron siyang ganito, good for sharing with totoo sale. Pero sa gaya natin. Hindi. Ah, talaga? Hindi niya rin maubos. Kayang local. Sugar, sugar dito, oh. Sabaw. Yung noodles. Ano pa yan? Spag. Tulog yun. Sulit. Gusto. Ayun na. Umusog-lusog na kami, mga akla. Kaya naman, uwi na tayo. Maaga kami bukas, susunod tayo ng 6 a.m. Then, ang breakfast natin sa Aborlan. Yung unang bayan muna dito, yung katabi niyan. So, doon tayo. Yung pinag-anuhan natin dati. Meron yata, yung kaibigan. Nung nagpaan niya. tayo. Baka doon yan. So, see ya there, mga moms. Thank you for watching.